Umabot na nga halos isang linggo na hindi kami nakahuli ng isda. Syempre mga kadagat, ramdam na yan ang samahan. Mahaba-haba na rin kasi walang huli lagi. May huli man halos konti lang. Madalas pang ulam lang, pero syempre okay lang naman yan. Ganito talaga hanap buhay sa dagat mga kadagat. Kaya dapat alam mo ang sikreto sa buhay. Mag-ipon habang buhos ang biyaya para kahit papano sa panahong ganito may madudukot. At syempre ito talagang samahan na kailanman hindi nag-iiwanan. Kaya meron, kaya wala, hindi rin naman kami nadadala. Subok lang ng subok, tiyaga lang ng tiyaga. Ito ang hanap buhay na walang kasiguruhan. Pero sigurado ako minsan baharin ang biyaya. Isang banyera nga lang ang uli namin ngayon. Goods na to kaysa wala. Kaya mga kasama ko halos tuwang-tuwa, nag-aabang naghihintay sa pagsilo ng isda. Naghahanap kasi sila ng malalaki at kakaiba para may maiulam. Siya nga pala mga kadagat, yung partihan ng isda ganito ang kalakaran. Kung makahuli kami ng 4 na banyera, ang bangka na to, pagpaparti-partihin pa yan sa 3. 2 sa may-ari ng bangka, 1 sa may-ari ng boya, 1 din sa trabahador ng bangka na tulad ko at halimbawa. 15 kaming bugador o trabahador sa bangka, hahatiin din namin sa 15 ang kabayar ng isang banyera. At syempre lagi naman may nakalaan para sa mga maliliit na mangingisda na lumalapit sa amin. Ika nga, share your blessings. Di ba ganyan naman talaga kalakaran? Kaya magkonti, kaya magmarami, magbigayan. Syempre lilingon tayo sa pinanggalingan. Dahil bago pa man nakapundar ang kapatid ko ng 2 bangkang malaki, dyan rin siya nanggaling at ganon din ang kanyang gawain. Huwag tayong maging maimot sa ating kapwa para mas buhusan pa tayo lalo ng biyaya. Siya nga pala mga kadagat, mga isdang galunggong at matambaka lagi dito sa amin ang ulihan. Madalas season niya kasi ngayon kaya ganyan lagi ang huli. Sobra nga kami nagkatawanan dito sa aming kasamahan na amin din pinsan. Trabahador din siya dito sa bangka at aming kasamahan. Nangihingi na kasi ng isda ang aga-aga pa naman. Kasi yung pamigay para pa lang sa mga mangingisdang may bangka. Akala niya raw kasi may bangka na siyang sarili at siya na yung taga-ilaw. Kipay, tani na, hirap man. Dahil nakalusot siya. Hirap man si Pay. At agad-agad nga umuwi na kami, tumulak na pagilid. Mag-aayos na naman kami ng lambat para sa panibagong umaga, nakaredy na naman kami. Maraming salamat sa mga taga-subaybay at sa mga sumusuporta sa amin. Huwag niyo pong kalimutang mag-like, mag-comment, mag-follow at mag-share. Maraming salamat po sa inyong lahat na sumusuporta. Shout out po kay Jimbo Idilio, Joey si Roma, Ronnie si Roma. Salamat po.